Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Nakagulog ginawa ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod matapos kasasulod sang 3 kadlaw wala sang nagpositibo sa resulta sing patigayon nga RT-PCR test sa mga taga Negrosanon kag Bacolonon. Amo ng kampiyon nga balita pero take note may mga pending pa ang maginadala nga mga swab sample sa bahin sang Iloilo, kagadriman sa probinsya sa Negros Occidental, sa bahin sang Provincial Hospital. Sa karon tabi karon, nano kuno do may problema dira sa Silay, sa Teresita Halandoni, may mga backlog dira. Nanong rason nga medyo nag-delay ang pagpagwa sang resulta. Aksyon Hotline ang ino ginapamatian diri kita sa Miyerkules nga pagpangalagad Hulyo 8, tuig 2020. Ako naman, Aksyon Artay Hupon checking in, tubtub kita takna alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan, diri sa aton nga pagpangalagad, ari pagid ang good news. Ang report nga ginapagwa sa PDMP, ang 23 ka mga personnel, lakip na ang tagpamuno mismo sa PDRRMO, ang ilahid nga si Dr. Zephyr Gerhardt Kailian, kundi nagpaidalom sila sa RT-PCR test. Now, ang good news, negatibo ang resulta. So wala na sang dapat kabalakan ang ila mga himata, ang ila sininga pamilya, san o sila mabalik sa ila sininga trabaho, kag san o sila posible makagwa sa pagpaidalom sa mandatory quarantine dito iya sa bahin sang Mambukal Resort. Ibaloon tayo na mismo karon kay Dr. Zephyr Gerhardt Kailian risaton nga pagpangalagad ari ay sa Iloilo may kaso to nagpositive sa COVID-19. Now may duwa ka pare nga makonsider as apor, authorized person outside resident, kag ang mga pare nga nagbisita to, nagpauli sila lugar, makonsider as apor. Now, diri sa Bacolod, ano diya ang aton regulasyon sini? May mga naistoryahan na bala, ang head mismo o sang IATF, ang Interagency Task Force nga ginapamunuan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Aksyon Hotline. Mayara na bala sila sang na-set up paano ta ini
i-regulate sila kay tiga pinagusto lang pinasulod eh. Bisan ang mga naga-deliver sang essential products, makonsider ina as apor. Ti stricto tang inapatuman nga kinanglan ang mga taga Cebu hindi diri ka sulod sa aton ang mga ilis ay pobre man ni sila ho sulod sang 2 ka semana. Ang mga nagkala-stranded dito nagkalagot man na, no? In fact namo nagakontak diri sa aton nga nagapangayo sa bulig pero hindi madisponihan eh. Hindi ka mo pwede ka pauli di. Bangod mismo ang national government ang nag-decide nga hindi na kamo pwede pag-ialaw nga makapauli bangod sa resulta sang RT-PCR test nga madamo sang mga ilisay ang nagpositibo. Action Hotline. Ano pagid ang mga balita ta karon nga aga? Ang pagbukas sa Molecular Biolaboratory sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag Bacolod Queen Mercy Hospital tidako ni nga bulig kuno para sa Bacolod kag Negros agud mapadasig ang COVID-19 test. Action Hotline. Kag ang isa pagid kabalita border restriction no, dito sa Panay ginkakas na gin dula na according sa base sa ginpagwa ang mando sang gobernador dito sa bahin sang Iloilo. Action Hotline. Amoy nasa upar ang pila ka madalag ko ang mga balita kadtuan talang karon ang mga naging kabahin man sa maminsay sa presidente no kay importante man ini pero unahon kulang anay locally no ginalagas tang aton sininga tempo eh. Action Hotline. Pero sa mga nagamonitor dira via Facebook Live, ang maman sa YouTube, good morning sa inyo. Sa mga nagamonitor sa ilang mga transistor radio, din ka man nga bahin sang Negros kag Bacolod, lakip na Panay kag Negros Oriental, good morning! Action Hotline. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Aring good news. Ti mo nga nag-negatibo sa RT-PCR test ang taga PDRRMO o kon ang taga PDMP, Provincial Disaster Management Program Division, at least nakagulog ginawa si Dr. Sipar Gerhard Kailian. Now remember nga nag-umpisa ini kag nag-decide sila nga action doors, liog lang ko action doors kay Dr. Sipar. Nag-umpisa sila sa nag-umpisa na sila sa pagpatigayon sang nag-decide sila nga magpaidalom sa RT-PCR test. Right after nga may isa sila nga kaupod dira sa PDRRM or kon sa PDMP atong taga Morsiabla no ngati nag positive siya sa COVID-19. Tiamo nang isa sang masubo gid nga bahin sang balita no why magkita naga-discriminate sini pero kita mo naman nakibot bisan ang banwa sa Morsyato perti ang ila kinaag bangod sa sining balita mo nga nag-positive iya ang isa sa mga nagatrabaho dira nagabulig actually sa province kaya nagaserbi bilang driver. Ang desisyon ni Dr. Sipar Gerhard Kailian, tiya mo to, mapaidalom sila sa RT-PCR test. Now, after sini, nagangan sila, antanan sila dito nagkadto sa bahin sang gindala dito sa may Mambukal Resort. Why may mo no? Kay kumo nga frontliner ka, kadagiho mo, kuan kagid vulnerable kagid bla, sa ginatawag nga pag-ka-infect sa COVID-19, no? Butang tapa may mga PPE nga ginagamit, pero hindi malikawan nga pwede ka matapikan, no? Sining COVID-19, kamo nga daan ang nag-atubang, nagapanghakot dira sa mga nagapalauli. Tinagligad to nga daan, nagdinaguso ang LSI, ROF, kag mga OFW. Action Hotline. Ti mabudlayan kagid sinako na muna ang sitwasyon. Ti mayo lang ni subong ho kay ang balita pagwa sang RT-PCR test negatibo sila tanan, no? Negatibo ang resulta. At least makaginawa man si Dr. Sipar Gerhard Kailian. Action Hotline. Magkatrabaho na sila kag
Anong matabo? Sinitapuson pa ni nila siguro ang 14 días kay mandatory na iya mo. Although nga, ang nagkatabo, after sinang ila sining nga quarantine kag pagwas ng result, ang iban ginapapauli na malang diri sa aton sa Bacolod di magani makumpleto gid ang the rest ng 14 days kundi naga-home quarantine lang ni ang mga naga-negatibo sa RT-PCR test. Action Hotline. Timayo niya nga balita no at least ang mga nagatrabaho sa idalom sang Provincial Disaster Management Program Division tiway na isang kabalakan kita nga ini sila nagalatubang man o kung ara man nagaupod masami sa mga LSI, ROF, kag OFW, at least negatibo sila sa COVID-19. Action Hotline. Baloon na lang nagkaroon kay Dr. C. Gerhard Kailian. Now, sa iluan ko si Vice Mayor Elcid Familiaran, diri sa Bacolod City, kay RI. Ang Bacolod City, kundi madamo gyapon sang apor nga nagasinulod di. Nakibot ko sa balita kay na dito sa aton counterpart sa Iloilo ti pare to nagpositibo. Kag ini sila nagalinman sa Manila, no? Ti balik sila to sa Iloilo kay ang isa do to kay Iloilo. Ti among tong gina-contact tracing subong kay ang alegasyon may mga pagmisa panginimo. Ti kabalo ka naman ang authorized person outside residence, apor, damo ni sila mo sa under sa sininga classification. Damo ini nga mga individual nga hindi mo na kinanglanon pag in-istriktuhon pagkatapos nga may presentar sila nga apor sila ya. Anytime pwede sila kabiyahe. No? Amo rin nagkatabo sa mga nag-deliver sa essential products. Kaya diri sa aton ka isa, nagalibot na, nagakaon na sa karinderya, ang iba nagatulog pa. Action Hotline. Sa mga lugar nga dito sila, mahapunan o kon magabihan. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad is the IATF Chairman sa Bacolod City. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, Action Art, mayong aga sa imo the viewers and listeners and televiewers. Salamat, Kid. Vice, luwas sining party sa Apor, kaduan ko lang karon ng mga events, activities kahapon, pero unahon kong Apor, ano ang latest siya ni? Nakasugilano na kamo ni Mayor kay timely man at least ang aton nga mga laboratory center base maka-operate na after the weekend or sining weekend. Pero ano ang latest nga regulation ta Sherman kaysa Iloilo ang report do kapari itong apor nag-positive sa COVID-19? Ba pare, amo na din gina-discuss na mo sa coffee shop Action Art. Ang apor dalator. Wala nga konda Ang atorya authorized kuanino? Authorized persons outside of residence. Ina apor. Amo ng apor. Ang atorya Vice why na yan, no? Mga amo ng mga tao. Kung wala ka gamas, wala ka social distancing, ti ator ka. Amo ng damo di. Yes, amo nang discuss na mo sa coffee shop. Okay. What makes them special? Exempted sila ya. Different from use. Kay high risk ka. Okay. As I understand, ang apor kin-allow na siya na exempted because may ara nga unhampered flow of essential goods. Okay. So, sino ang apor? Ang empleyado siyang gobyerno. And those employed under essential businesses Okay. like agricultural products, medicines, ari ka sa mga vital and basic pala, ara ka sa basiwa, ara ka sa sineko, diba mga basic needs, ara ka kung ikaw, drug agent sa mga medicine. So kung may ara ka unhampered flow of essential goods, Okay. pwede man lang yan, kaya kung may
may ara kita containerized cargo, hindi lang may cargo ship kita. And even air, may ara kita air transport. Wala kaya problema nakitaan ko, even in essential goods, agricultural products, kay pwede yan hindi dapat i-risko ang general welfare o kon ang safety sang mayoriya. Kay padala ka hire ka empleyado mo Diba? Ang imo, ikaw supplier, ikaw negosyante, ang goods mo alin sa Manila. So padala mo pagi ka sa Roro, ara da sa truck mo, karga mo da sa 20-footer, may driver kada ka tripulante o kon helpers. Okay. Kung ako ya sa gobyerno, hindi ko na pagyalaw, hire ka di empleyado mga masaloi. Di ba ang Cebu high risk? Nakatulong na di sila siyang can goods. Hire ka di salo ka di hindi mo pag-sacrifice, hindi too much naman ang ginansya. Action art, negosyante man ako, kabalo ako kung na ni sila dako ni sila yung negosyong ila. Okay. So, pwede gina sila ka-hire. So, tawag lang. So, amo inang isa ka problema naton, damo na siyang apur naton nga na positive. Correct. And ang danger sini, since nga exempted ka, ikaw ang high risk na mag-transmit sa virus. Okay. It's good na ang Region 6 na Interagency Task Force nagmando na kung apur ka, pag ulang may nagwa, June 22. Okay. So in other words, ang previous na date sina, libre ka. But after June 22, nagmando ang Interagency Task Force ang region, nga ang tanan nga apur, kung mag-stay ka di sa Negros or Iloilo, magsulot ka sa Region 6 na more than a week. More than 5 days, i-quarantine ka. Below 5 days, iswab ka lang. Papulion. Noon, di pa puli, pag gusto ka naman malagaw. Okay. I-inform ka lang kung nag-positive ka. Okay. Inaya, region na. But ang sa Manila, ang national, wala mandos na. Like for example, may mga request na sila. May mga kadto sila mga engineers, mga technicians, na matakod sa mga LED, ma-inspection, ma-install, action art, may mga engineers man tadi, may mga technicians man tadi. Hindi nga ang sa Manila, hindi padala mo. Okay. Ipilapit man nandi, bayad mo din nga mag-hire ka di sang technicians. Diba? Ang ginansya pa, hindi bang pag hindi na pag-sacrifice uliton ta, ang safety sang publiko sa aton ginansya. Okay. Na iya, ini nga chimpo crisis, may grid na iya, tinalok na iya kung imuon mo pa na kay empleyado mo ni, why ka choice, daily, kada adlaw, kinabayaran mo ni siya, tipabrahon mo gid. Kasi ito ipadala, tapos pakulot. Okay. That is not good. Magsiling ka apor, pating nag-obra sa puerto, ni nadala o nalakip ni sila sa apor? Yes, mga kargador Hindi may labot sila. Kay, actually, Vice, amo ning tinutuyo, kaya nga nagtawag ko si imo. Kay kadamo nagpinanawag di, galing ginakulbaan sila no? Kay, ngabal nila, ang dirabla sa may breed ko, ang manager nila, sige travel pa Manila. No, nagabalik naman every other, ay kami kabalogid kung pila ka adlaw. Tiyan mo nang siling ko, pangayuan tabi opinion, nadlukan mo sila magpila interview kasi nila budlay na sir, kasi mawadaan kami trabaho. Pero ang ilan na kulbaan, niya kay kumuara na sila ginuptanay, siling ko gani, siling ko ipabal, on tabi si Vice ni, basi kung maka-istorya ni sila, kung basi may regulation na tangawain na may baluan niya nga,
nagaupod sa sweeper flight, balik ni sa Bacolod, and then balik duty. Dati siling ko kabudlay, do ka risgo, bala, vice nga mga galinya, dira nga mga pasahero nga nagahulat sa puerto, gina-istrikto tagani mo. Yes, correct na observation, Action Heart. Kaya even ang may report kita nga napaton, may 4 ka MRT employees sa Okay. Manila. Nag-ihatag na si mo ticket sa MRT. Apur na sila mo, nagpositive. Okay. Now, karon ang imo ni nga mga empleyado sa barko, high risk na sila. Kaya tubang ka passengers mo. So, dapat ini, may ara na sila regular nga swab test. Okay. Kapila ko na naging hambal na ang apor, kung i-allow ta, may regular kang swab test. So, that masiguro mo na hindi siya positive. Na hindi siya carrier. Okay. Para sila sa mga drug agents, ng cover nila, ka-cover sila dahil nagchat panay, mayroon nila assignment mo. Nalibot nila sa mga doctors, di ba? Okay. Ang assignment, Iloilo, Panay and Negros. Okay. So, ka-travel din sila. Dapat may regular swab test din sila. Kag dapat Kung ini i-allow mo, regular. Oo, ang mga apor siguro sir, dapat manugid man sila ikapin. Mayo lang ya kun apor ka, nga diri ka lang ya sa aton sa Negros galibot-libot, diri lang sa Bacolod, gino hindi gid daw sobra ka risgo bala. Pero kung nag-travel ka limbawa sa mga lugar Cebu and Manila nga kadamo sang cases to, nga ang nagapalauli di among nagapositibo, kundi risgo gid ya katama eh. Yes, Action Art, kung nadumduman mo ining ang ara ng positive sa singkang, apor ni siya. Okay. I think sa telecom ni siya kaobra. So, sulod siya eh. Travel sa Cebu, Bacolod. So, kada abot yun eh, pero na siya nagadayon sa, I think, amo na ang explanation ni Caproseni. Okay. Nga dira ni siya nag-board sa isa ka balay dira sa boarding house sa may Girl Scout. Tiway man ni siya nanugid sa iya landlady, kundi siya gobra. So pag-abot siya dira na sa matindar pila ka days, di, kaon na siya sa karinderya, libot-libot na sila, gawa na din. So, it's good, naging swap siya sa province, but kinalaw siya magkuha, kaya apor siya mo, why naging quarantine. Okay. Only to find out nga na positive siya. Sus. But then, di pila nakadlaw yung tiyok mo, di yung nagkaon ka sa mga karinderya da. Di ba, Correct. hindi lang to siya sa Bacolod, nagkadto ba siya, nagkadto man to sa sur. Na, Di ba? Yung amo ng problema, di amo ni Vice nga siling ko gani, kaya hindi man magalambal abing mga nagakuluntak di sa amon, nga nagapangayo bulig, siling ko pangayo antal ni bulig si Vice, basi kung may mga kontak, kilala man dahil siya sa Bridco Port, nga makasugilanon, kiti siyempre, leader nila, opisyal na damo, kabudlay man ang karon nga, sila mismo, mabalaan ko sino nag-report to, pero dapat, tani, bisan opisyal ka dira, kay may health protocol, sa imo na lang natani, hindi ka lang anay expose sa balabais. Alas 8:20, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Tilan tawon taniya kay ang aton malandri once and for all. Yes. Vice Origin na utod ang linyata. Siling ko ganiti amo ni Chimpo ni siling ko guro kay ang balita nga nakuha namon di kag ang reklamo. Actually gusto ginamon tani nga may ma-interview bala kay ang amon di way migtaluyag nga mang i-discriminate na da ang manager sa Bridco Port. Pero ang aton lang man once and for all magtawhay man ang buot dira sa mga empleyado. Kay halin siya kuno sa Batangas nakapauli dito and then nagsakay sa sweeper flight balik diri sa aton kay kuno apor. Tingila man lang nga concern ti sir libot-libot ni siya mo sige kami kay natubangay diri may direct contact kami ti amo nang worry balan na vice basi siling ko tinguan ta lang nga mga pangayuan bulig kay vice mayor basi kung may kilala man siya sa Bridco da. Yes, Action Arte, amo na siya mas delikado kasi apor sa NHIs kan sa OFW kasi OFW kan sa NHIs. Okay. In quarantine mo yan mo. Correct. In-test mo. Siya apor ya wala. So,
si Mayor nag-decide ya, lang tanan nga apor nga magsulod diri, swap lang. Okay, okay. So, Ang mabuligan... imo na ang empleyado ya sa mga shipping lines na nga sulod di, that's i-discuss na siguro sa management sang port kung anong mga measures nga imuon. Okay. And that mo na siyang aton suggestions no, may regular test sa ilang pagaywaton. Maybe every 2 months, 3 months. Oh. Correct. So, kabay pa ba isa nga, mo lang din kabay pa nga mabuligan mo da nga at least maka-communicate dira as chairman of the IATF sa pamunuan sa Bridco Port para nga ma-informan kay gawori sila yun. Yang amon nga daan nga manager di nagaling sa Batangas and then the why man ging quarantine, why sila makabalo kung naswab o kung wala natahap manabi sila mamangkot. Tiyan mo nang worry nila, no? Kay libot-libot, ti siyempre trabaho yun na da, kag nag-expose sa may ara direct contact man sa ila. So, hopefully mabuligan ta, Vice? Yes, sir. Monta. Now, ang good thing pag 3 days na ang Bacolod, why siyang nag-positibo sa COVID-19, nakagulog ginawa kita, pero ang ginakabalakan naman after July 15. Well, Action RT, preparado na kita yan sa the moment nga lift nilang suspension of travel kay operational ng aton biolab. 2 to 3 days, buwan ng results. Okay. And that si Mayor Beng nag-appeal sa National Interagency Task Force na ang aton lang di pwede kita kabaton 600 weekly. So, kung i-approve na nila ang aton LSI, hindi na pag-ipa-home quarantine. Matinel sila sa quarantine centers. Pagwa siyang results in 3 days, ang negative populion natin, positive, isolate. Very good. No, amo nang gina-expect agad, parang at least do may seguridad bala. Amo lang nang gusto naton nga makita sa tao. Action at sa kwanta bala. Siyang unang ipagsugod ka kay very effective ito eh. Gani, amo gitong epektibo tuod mo at least masiguro mo nga at antes na magpuli, hindi lang actually siya ang ginabuligan, tadi kundi pamilya niya man, nga pwede niya tapikan. Yes, sir, correct na siya. Aha. So anyway, kabay pagintani kung makaumpisa naman, sining nga simana, ining duwana, kay ti ang Bacolod Queen Mercy Hospital, and then ining ang Corazon Locsin, tido matest sila subong adlaw no sa ila sining laboratory. Hopefully mangintayo yon nalip para nga bisan damo ang mailisay 600 na limbawang regulation sila kadamuon magapauli di sa aton OFW ROF at least kuan bala masarangan na kay may-ari na kita local di. Yes, Action Art mo nang aton nga kuan preparado kita provided na i-approve siyang National Interagency Task Force nga ang batunon naton diri ang makaigo lang sa aton quarantine center. Okay. Safe na ang aton komunidad. Amo na lang na ang problema ta lang ang mga apur. Aha. Sige. So on that note, salamat sa time unless may mensahe ka nga mabilin sa mga taga Bacolod City Vice. Wala nga akong mensahe, Action Art. Hindi kita mag-expect na by December, January, ma-normalize na atong pagpangabuhi. Damo-damo, Action Art, ang mawatan, kagnawatan na obra. Damo-damo pang negosyo ang apestado. So, tuon na kita siguro pananom sa atong bakya, dira. Damo na Action Art ang gutman. Kag magutman pagid. So, hindi ta magsalik sa gobyerno nga may sap pang palabuton ang pundo sa national government maubos ni siya. Okay. Then sa kasunto wala negosyo, wala man income ang gobyerno. So, tingwa ta survival ni. Nabasahan ko Action Art pala sa history naton. Sang Chimpukira. Ang England gin-encourage silang pumuluyo nila magsagot manok. Kung duwa ka mo sa pamilya nyo, duwa ka mo nga. At lang may itlog ang kanon. So kung tatlo ka
tatlo ka manok dira ang Bisaya. Wala ka gutom. Kung may utan ka da sa pats, tira, tanom ka na dangadaan. Kaya lantaw ko Action Art, Malawi, kini ang COVID, nagdamo pagit nga pumuluyo naton ang mawadan siyang obra. So, paningwa na tangadaan survival ang nampang sinyasunat para hindi kita magutman. Upod sinada ang aton pagpangamuyo, na malampuasan kami nga krisis at pagpangabuhi. Salamat Action Art, more powers programa may aga. Salamat kid. Vice Mayor Elcid Familiaran. Action Hotline. Sa mga ator, ako na lang yung palabot mensahe sa inyo. Nahoperti si Vice. Nya may apor kita. May araman kita ator. Ang mga ator, ramon nga way kita kasunod sa regulation. Tiyan pa man, kung sinidin ka sinidin dampi, ara ka sa apor o kung sa ator. Action Hotline. Now, kabalo ka nga ang mga among sini nga bagay ginaktuhan man naton because katulad sang peace and order, ang public safety and health issue is of public concern. Hindi man pwede nga pulo pa bay Anthony kag kung mo nga may nagpabalo sa aton di nga aton malang punto. At least maklaruhan bala no kay nagkakatahap dirang sa bread ko sa ilang manager, siling ko, hindi ta na mahimo, hindi ta na pwedeng, hindi siya nga bagay, bala, kung waay ka mo sang formal, ginapay balo sa amon, reklamo, di kung kaysa do kabudlay man siya magtalakay. Sige sir, hindi. Kaya nga amon malang gusto ni nga maklaruhan once and for all kung ano ang mga basi kung idalo man ni siya sa test o ano dira nga pagkahimtam. Pero tuod man kung pinsaron, ti puerto na iya. Damo iya tao kakaladto da. Damo yung tao nga nagsalakay da. Tikabay pa, maktuan, mabuligan ni Vice Mayor Elcid nga nag-commitment siya nga iya i-check ni para nga ang aton sa pangkabilugan, no? Why man worry ang mga tao o empleyado nga nagtrabaho dira. Action Hotline. Anong sa inyo? Ti dapat amo ni siya, no? Ang imonta pero ti sa mga ator palihog man ay kooperar ka mo. Bukay ina ho, picture ni Action Alvin, damo naman naggalalakpan bangon nagbayular sang health protocol. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19
Kung iisipin natin ang kapakanan ng iba, kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Time alas 8:48. Oras gindulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vapor. Ginhawa sa 6 na sentumos ng ubo at sipon. Para sa masanag nga bus damlag, may eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Nagatanyag sa senior high school track sa academics ka nga isang Accountancy and Business Management, Humanities and Social Science. Yaraman ang Technical Vocational Livelihood, katulad sa Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2. Sa First Academy, be the first all the way globally, First Academy of Skills and Technology Incorporated is TESDA accredited. Bisita sa First Academy nga nahamtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City. Free uniform and ID 275 pesos lang bulanan, 1,500 pesos registration upon enrollment. Ang ila sininga building aradra sa may Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City. Pwede ka mo magtawag sa 700-9035. Ang importante din nga may ara ka mo sa mayong palabuton. Enroll now. Action Hotline. Good morning lang kay Engineer Noel Ulia Araman, si Sir Carlos Ligaspi sang UNOR. Now, sir, how are you? Good morning. Thank you for listening. Action Hotline. Alas 8:49 na, pasensya gida ang mga mensahe niyo subong ginapadala limitado lang ginamabasa tabangod sang mga obligasyon portigi kadamo subong mo. Asa nga aton mga obligasyon ti kabay pa maintindihan niyo no sa iban nga mga program nga medyo tulutawhay ang mga commercial, hopefully maabasan. Ara si Dr. Sifard Gailian, ma-check lang ko bala kay ti at least good news niho ang ini nga balita para sa probinsya sa Negros Occidental. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the head of the Provincial Disaster Management Program Division. We have Dr. Sifard Gerhard Kailian on the line. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning. Good morning, Action Art. Mayong aga sa tanitag palamati isang Action Art. Salamat kisa time, Doc. Nagtawagi ko kay nakita kong balita nga negative na nanging results ng RT-PCR test, which is a very, very good news for your office. At least ang tanan nga personnel, Doc, dala na rin sa result nga ginapagawa. Yes, Action Art. Karan nga mga personal nga may exposure sa aton nga positive case nga araman sila tanan. Araman ang yasang postcard nga siyempre may exposure man sa aton positive nga case. And we are very happy nga negative ang results ang tanan nga aton nga mga personnel. Buwa na kami sa Mambukal. And yung papuli na kami dayon because we will be preparing for the next operational operation naman for sa mga sa Naingadan Mariscom. So we are now planning on the planning process ma-resume naman ang serbisyo sang aton nga PDRIMO sa probinsya. Ay, salamat gid sina Salamat sa Ginoo nga at least gin-guidean man kag gin protection na gid ang imo mga personnel Happy man sila at least
ang ila pamilya man mismo kag sila personally guro dako ang pasalamat gid Doc. Yes, oo. Agonizing man, no? Even ara ka sa mambukal. But tanan sila experience ginatawag na anxiety, no? Stress, no? Number one, sa pagtulok nga daan siyempre, no? Kay mga sa kapitol nga daan, no? Siyempre, ara daan ako mga personnel. So, na ano man sila, na galain man ang buot nila, nga muna, no? Siyempre, hindi mo na madula sa mga tao nga mag-fear sa amon. No, but then, again, no, at least nag-negative na sila. Makaano na sila nga muna bala nga wala man sila sa ano, no? But wala man sila sang COVID, no? Kagahanda sila liwat magserbisyo. Pangamon lang dati, siyempre, may mga discriminated man niya sa mga frontliners. Okay. So, na muna bala, nang nabudlayan man sila. Anxiety kag stress, at least na kuha na nila, natapos na, sang nagwa ng result, and na repay gid sila nagsasubong, no? Ato ginpapuli na makagipadulhog na kami diri sa dalom, no? And we will be amat-amat nga pag-presume sa amon nga kuno nga mga hilikoton, no? Mang disinfect pag kami dayon sang amon nga mga gamit, no? Amon nga mga sa amon opisina. Kag amat-amat man plano para sa dason na operation na sa pagsulod na sa mga LSI nga ma-open na kita sa aton nga tapos nagali ang aton nga moratorium, no? Amo na preparahan namon subong action art. Grabe, no? At least ang mga personnel ta nangin mabakod man kag amo na gani siling ko pati tong sa Morsya sir nga kuan man under man sa office mo. Hopefully, ang second nga pagkuha sa isang RT-PCR test, mag-negative na siya kag makarecover na. Yes, kabay pa, no? Kabay pa makarecover nito dason sa madasig na panahon. No, kay i-observe ya pa gid man ng 14 days siya mo kay tungod positive siya. I-observe siya ang 14 days na quarantine with reswabbing or ang test niya sa swab niya nga liwat, no? So ang aton at least ginatawagan naman siya to boost his moral, no? Tungod nga pagkatapos sila, no? Mabalik na naman to sa obra. And again, tani matapos na ang kwan, pero siyempre madugay-dugay pa ni nga battle guro, no? Madugay-dugay pa ni nga pag away naton sa sining virus nga si COVID-19. Gani man. So may lang kay ang mga personnel nato niya ang gana nila, ang enthusiasm nila sa pagtrabaho, ara gyapon ang commitment nila nga magbulig. Kabalo kita hindi lahog ni ang ilang risgo kaupod ni mo nga ti kamo gid ang nagasugat, nagabulig, facilitate halin sa OFW, LSI which resulted to vulnerability sa sining infection sa COVID-19. Yes, action art, no? Amo gid ang challenge ko sa iya nga tikong pabayaan ni namon kag pabayaan naton nga maglapta ang COVID-19 kag wala man sa may mabulunter nga maghimo sa lubraho namon. So tuod oo nang ina-challenge ko sila kung ginabuyayaw din gina-discriminate nila kami dire, no? Kaya challenge ta kamo kung kamo di matubang sa LSI o OFW, no? Kag magka-transport ang positive case kaysa pag-tukstok pa lang na ilang dahil sa ilang PPE sina ang risgo nag-ara na, no? Ang fear sa ila ara man na, no? But they had to do that because they had to do their job as responders, no? And to ensure the safety of the province, the safety of the people. So tani may hinay lang ta magbuhi kita sang sang mga tinaga nga medyo makasakit, hindi na namon ungod, hindi na namon ginahimo na namon tanan namon nga precautionary measures. That's why after the positive case was detected, tanan gid sila ginkuha ko dayon sa opisina and ginbutang dayon sa mambukal nga as per advice ang aton nga provincial administrator. Pati ikaw, Doc, nagpa-swab ka man? Yes, nagpa-swab ko. And turns out to be negative. Even though wala ko sang direct nga exposure sa aton nga positive case, no? But then again, no, mako istorya man ko sa
mga personnel ko eh. So ginpakamayo ko na lang ang maswab and pag balita sa akon nga negative ako, so malipayon man kita. Kag at least ako sure na nga negative ako sa COVID-19. So pabudlay man ang daan nga ti mapauli ka upod mong pamilya mo. Yes. Bisan ako na experiencean ko na sa primero gitong ECQ bla kag na mapuli ka sa balay mo, kami lang ang nagaginuwa, kita lang ang ara sa streets, kita lang ang nagakadto sa mga lugar kung may mga balita nga may nag-positive, then puli ka sa balay mo, pati yung kabataan mo na mag-uwi, nga inablang hindi ka dali kadalo sa ila, hindi ka kadugsing sila dali-dali, unless nga makapang-disinfect ka, unless nga makapaligo ka, doon mo na bla, tanan doon nagbago, Dr. Kailian, sir? Yes, sir. O, amo na gani, no? Nga mo, namo man na di sa akon panimalay, no? Ginimuan ko naman na daw proseso kag protocol nga before kami magsulod sa balay, nakapaligo na kami, nakadisinfect na kami before pagpaligo sa amon pagtubang sa amon mga kabataan. At least nang may ara kita sila, no? And to ensure ourselves nga safe man kita, safe man kita para sa ibang tao kag sa atong pamilya. At least nahatagan sila, tiempo mga upod naton, mga personnel dira, nga maka-unwind kadali, makapulupahuay, and then makabalik naman sa trabaho. So, kung may OFW mag-alabot, di mabulig na kamugali sa uwan ni Sir pang sugat naman? Well, basi ma-resume kami siguro, disinfect kami, prepare pa kami sa mga gamit. And nag-ano pa ko, nga ma-relocate kami sa Capitol. I was suggesting that to the governor. So, pangayuan ko kung din kami makasaylo, kay para hindi ma-compromise ang aton provincial capital. Ito mo dara kami ga-operate. So, gapangita kami subong sa sayluhan nanay. Para wala siyang, hindi namon ma-compromise ang amon nga mga upod kag mga empleyado sa aton capital. Gani, which is a good plan, no? And decision. Parang at least mayad ang tanan kita, no? Hindi magpaminsad ng ibang empleyado sa kakulba bala. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Doc. Yeah. So again, diri sa amon sa estasyon, happy kami with this result and good luck sa inyo. Ako personally nag-appreciate gid kag gina-consider kamo as the modern heroes, mga fighters. Kay subong nga tiempo useless ang anuman nga kalibre sang armas, hindi niya kabato sa COVID-19. Amo ning ginahimo niyong isa sa mga dapat i-appreciate, dapat hatagan award gani mga trabahante, mga frontliners katulad sa imo office. Doc, God bless, keep safe always, and padayon sa pagserbisyo. Saludo kami sa inyo, Doc. Yes, Action Art, no? Again, salamat gid sa Action Radio. Let us all pray, no? Pangamuyo gid kita, magpalayo na tani kita sa COVID-19 kag matapos na ini. And let us also prepare. No? The Governor Lacson is always telling us to prepare and be proactive in our preparations. And also with the prayers, no? Siya nagambal permi. Ang pangamuyo naman lang gid ang makasalbar sa aton. Kag padayon natin ang pagsalig sa Dios, no? Napita buligan sa pag-survive sa kining nga COVID-19. By the way, why kita sa mga rival, Doc? Why kay kahatag info si mo ang OWA? May nag-arrive kita sa mga sumitos? Ha? Kasi daw may ara kita arrival, but daw jutay lang. I-update na naman Okay. For the next, ma-update na ko sa inyo, Action Art, after, maka-report na ko sa command center. Sige. On that note, Doc, God bless and good morning. Yes, good morning, Kagmad. Good morning, Sir Tagitalan, tagpalamating sa Action Radio. Action Hotline! Kabalo ka sa mga tao nga mga frontliners. Amo na gani siling ko. Instead nga, i-discriminate mo ni sila. Instead nga, habuyan mo po sa pagpang-insulto, malain nga sugilanon, huna-hunaon ta kung butang tang ko, gilingon ta kita dabi, na mabulo sa obra nila. Ayhan, handa kita. Nga mag-atubang sila nga challenge. Damo guro maisol matrasay. Mayroon ng iban amo na taning i-consider tablang ay ni nga matawo dalayawon ang ila sini nga commitment. Damo din nga kung pasugiron mo do pwerte pero kung ara na sa aktual ang aton lang ganing ginapangayo lang gani sa aton ya cooperation ta lang sundon ta lang health protocol sang gobyerno
layo ka sa posibilidad nga tapikan sining COVID-19. Okay na si Councilor Salanga Action Doors, liog lang kay Councilor Ising, kay isunod ko lang sa gilayon para nga matapos-tapos ta. Kay diri sa Bacolod, ang mga OFW gina-check taman mo kumusta subong ang mga status nila. Kita ko doon nakabulubanding ang ATRO team, no? Action Team on Returning OFW. At least nakapulupahuway man sila, no? Although nga nagligad gabi, may ara man nag-alabot. Ang good news kay may nag-graduate. Hopefully after July 15, kompleto na ni sila tanani. Amo nang pinaka-the best gidya, no? Tikon dito sa provincial capital o provincial government, ang grupo ni Dr. Kailian, amo ning nag-process, diri sa aton ang dalayawon nga kita ko councilor nga nagarisgo man na rin si Councilor Ising Salanga, Councilor Israel Ising Salanga. Di ka kita imo ga pinulaw ang iya sining nga team. Kung hindi lang ni ang commitment nila magbulig sa Bacolod noon, di iba ni malatras ni kang maghalalin sa grupo. Councilor, good morning. Good morning, SLR. Good morning sa mga tagpalamate. So, kumusta ang team mo? Mayo kino naka-kuhan ka mo, unwind ka mo kadali, naka-inupdanay ka mo? Oh. Kaya sigapon, actually, na-inform kami ng arrival so mga around 12 midnight naman. So nakatipon-tipon, may ano niya po, may gin-treat natin ng bilog natin nga team. Tapos, after sa to, nagulat na kami mga 3 to 4 hours na ginabot naman ang OFWs natin. Pila ka bilog, Councilor, ang nagabot nga pag-ordering nagsakay sa sweeper flight? Mga 12:30 or 1 a.m. 22 Bacolod, 32 province. Damo ba? So anyway, maya na lang na, way nagasulubrat ang ginatos, no? So, ini sila subong, nabutang naman sa mga quarantine facility, o kung I mean sa ilas ni nga Palawayan. Yes, actually, Art, every night nag-abot kita. Every night or every kagahon nag-abot kita nga OFW, pero hindi na siya nakamassive. Average, ang 22 ganit, ako na siya, kayo sila nag-abot 8, 15. 15, correct. So average siya nag-abot. Ang mas madamo isang probinsya. Pero although province, gina-distribute sila per LGU, manya mo. Pero din sa Bacolod, nag-average sila din 15 ka-OFW. Sila lang yung kagahon, yung medyo mo nag-22 lang kabilog. Ang good news na nakita ko, Gid, kay sa post mo ba, nga may mga nag-graduate, amo na yung nami, Gid, yung balita, nga may nakatapos na, nga at least makaupod ng ila pamilya. Yes, damo. Actually, as an art, may mga times na hindi umlagis lang siya wala ma-post. Malaki daw, hindi consistent ang pag-abot sa resulta. Meron nag-abot na 9 days pa lang nag-abot na, meron nag-abot na 14 days, nag-abot 10 days. So, sige ang pag-abot mas ang resulta natin. Kaya ang nabilin sa guro sa ating facility, siguro may mga 200 na lang kabilog. Pero, graduate na. Ang nami, kay at least, ini sila, ang iban diri, nagawa naman ang result nila, no? Iloilo, gihapon ang iban sa nga mga kalabanan sa ilay, no? Ang ilang mga samples o ang RT-PCR test sa ila. Yes, so tapos kang on time na nag-abot sa Action Art, on time nag-abot. May mga madelay siguro sa kadlaw, the most sa kadlaw, 15 days o 16 days sabi. Pero pag isa o duwa lang ito nagkakabilin, the rest, nag-abot isa on time. Okay. Ang team sang province, at least nagpa-swab sila, no? After nga, galing may nagpositive to sa ila. Pero ang team mo, kumusta ang mga sitwasyon nila? Okay, good ya. Huwag kita problema. Nagpa-swab man every, daw last 3 months ago, 2 months ago, 2 months ago, nagpa-swab ang mga nurses natin, ang mga dalamaw natin, nagpa-check yun, no? Kag nagpa-monitor, nag-active mo tanan, so far, though, kaluyan, okay, good. Tapos, padayon kita nga nag-supply sa ilang mga needs, mga PPEs nila, magsugat yan, mag-accommodate sa mga Ws natin niya. Equip yun dapat, protected yun dapat. Kaya amo ni frontliners, amo naglagi na rematch for sila, nagapulaw kita nga daan, kaya wait a choice mo. Okay. Meaning, pa lang, ang natin niya, ang immune system dapat pakuron, kaya wait a choice ya, ibig something, hindi pa kaskapo. Nag-provide kita mga vitamins ng City Health natin, nag-provide vitamins, tapos nag-check ito every once in a while, tapos ng
observe gid ng precautionary measures sa action art because hindi pwede nga ang mga frontliners nato nang una pang luya. Hindi nga to baka mag-accommodate sa mga OFWs. So also para kaluyan mayo gid ang conditions nato yung mga frontliners. Sige. So anyway, good luck and congratulations for the job well done and keep safe, Permigid Councilor. Salamat, Kid. Good morning. Salamat. Councilor, God bless. God bless. Action Hotline. Councilor Ising Saranga ang chairman sang action team on returning OFW. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludos. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing,
maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig
Why na to tiyempo diri sa ato na pagpangalagad, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Ting a combination. Amo ni nga aton ginaremind sa inyo, bagod nga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, makabuli gidhatag proteksyon, agon nga lawas talayo sa naman nga balatian, kag mabuligan kita nga mangin mabakod all the time. Kay damo pa ito chemicals eh. Ako mismo nagapamatod kag nagagamit sini kay ang immune system kag resistensya mo gini makabulig sa aton defensa even sa mga common illness. Parisan mo pagid sang ti nga maayo sa may mga hapo kag sa mga kababayenan nga nagproblema sila monthly period, swak na swakid. Bisan pigado ka lang kung ka masakit amo na ang pinakamayad. Bangod nga tagdumalahan sa Dr. Alfred's nagapati kang inyo ikayong lawas labi pa sa pinakamarahalon nga perlas. Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!